Magandang tanghali, MPC. We have Chief Presidential Legal Counsel and Spokesperson, Attorney Salvador Panelo. Good afternoon, sir. Good afternoon. In these perilous times. Ready? Ready for questions, sir? Yes. Ian Cruz, PIA. Hi sir, good afternoon. Sir, kung maobserbahan natin may social distancing ang mga reporters, pero ang mga crew natin ay tila hindi Cameraman, hindi. hindi. So parang ganyan din po ang nangyayari sa labas. Sinasabi may social distancing sa loob ng mga tren, and yet doon sa baba maraming nakapila, nagkakaroon ng convergence ng mga tao. Yes, so ko yan. paano po natin yan masusolusyonan? Pag-uusapan namin yan mamaya. At siguro we'll have to strictly enforce the protocols. Ganyan din po nangyayari sa mga border checkpoints natin. Yan ay na-monitor lahat namin yan. And that will be part of the discussion mamaya. Sir, anong malaking announcement ng Pangulo mamaya? That will depend on the presentation ng various agencies sa kanya mamaya. We'll meet at 2 p.m. Thank you, Ian. PIA. Sir, aside yun dun sa implementation ng social distancing, particularly dun sa public transport, ano pa po yung mga concerns na maaaring talakayin dun sa IATF meeting later? Marami, like yung mga testing kits. Kailangan natin ng maraming ganon. The good news is meron na tayong darating na 20,000 na gagawin para dun sa testing kits. Another good news is meron siyang pharmaceutical company is offering its place para magkaroon ng mabilis na processing ng manufacturing. And ADB, per Secretary Sani Dominguez, is giving us a grant of $3 million para dito sa labanan sa COVID-19. Apart from the 2 billion pesos na ibibigay ng PAGCOR, 400 billion kukunin sa PCSO. Meron din inahanda si Secretary of Labor Bello dun sa mga yung no work, no pay. Kung maapektuhan sila, nire-ready niya na bibigyan natin ng financial assistance. Marami tayong piniprepare. Yung sa pagkain, ready rin ang social services natin. Sir, what about the possibility of maybe expanding the community quarantine to other areas, cities near Metro Manila? May nabanggit po si House Speaker Alan Peter Cayetano that they support yung community quarantine sa greater Metro Manila area and not just Metro Manila per se. Lahat yan will be under consideration. Ilalagay natin lahat yan sa lamesa. Pag-uusapan lahat yan. Sir, yun dun sa, during your interview, sir, sa DZMM, you said na posible pong pag-isipan ni President Duterte yung implementation ng total lockdown if ever na hindi po parang hindi po hindi po bumaba yung cases dito. So how big is the possibility of President Duterte maybe declaring a lockdown po in Metro Manila and in other places here in the Depende yan Philippines? sa pag-uusapan mamaya kung anong assessment ni Presidente. Si Secretary Anyo ay yan din ang nire-recommenda. Yan din ang nire-recommenda ko. Because this is a matter of national survival. We have to be resigned to that fact. This is a matter of life and death. The only way to stop this is for us to help ourselves. Kailangan tayo na mismo tutulong sarili natin kasi tayo may dala ng carrier eh. Tayong humahawa sa mga kasama natin at sila ang humahawa sa atin. So palagi sa aking pananaw, kailangan talagang i-restrict na natin ang movements. Otherwise, talagang kakalat ito ng kakalat. Sir, aside from you and Secretary Anyo, sino pa pong mga cabinet officials ang supportive sa Maraming lockdown? sumusuporta sa ano. Pero depende. Si President will give it to the President. The President will consider everything, evaluate. Siyang magdi-decide. Thank you, sir. Maraming salamat, PIA. Miss Jen, pagkatapos si Maricel, tapos Anjo. Jen, please.
Sir, nabanggit nyo kahapon na the government may look for a place to put all the coronavirus cases into one place. May update na ba kayo? Which place, which hospital? Well, i-discuss din yan. We are recommending that there should only be one place where we can put all those confirmed cases. Ganon din yung mga minomonitor para dalawa lang ma-isolate natin lahat yung mga bibigyan natin ng pansin kung ito nga'y confirm o hindi. Ang problema kasi natin, the way things are developing, baka maubusan tayo ng ospital na paglalagyan. And not only that, we are exposing our health workers to the same infection. Kung limitado lang kung 2 lugar lang ang ilalagay natin, medyo makukontrol natin. Right now, hindi. Lahat. Pag nawalan tayo ng mga health workers, may problema na tayo. In Italy, may nagbigay ng isang Pilipino, very concerned, doon daw, pinipili na lang kung sino ang gagamutin nila nga. Yung iba, pinapabayaan na nilang mamatay. Grabe na, ganong katindi ang problema natin. So we really have to do something for ourselves. Kaya, I'm being bashed now in media because I made a statement nung I was talking with Chona about wala namang mamamatay sa gutom. Alam po ninyo kasi, nung tinanong ako ni Chona ng Inquirer, marami rin kasi nagre-reklamong mga workers dahil naabala sila doon sa checkpoint. Kaya ang sabi ko, kasi ang sabi rin nila mamamatay sila sa gutom. When I said that, ang ibig ko pong sabihin doon, kasi ni-exaggerate nila yung problema ng hindi pagpasok hindi naman talaga tayo mamamatay sa gutom. Mas mamamatay tayo sa virus Immediate pa. Dahil tayo naman, nakahanda naman ng gobyerno tumulong. Hindi tayo mamamatay sa gutom. So precisely, we are there to assist. Not only that, we have extended families. Meron tayong mga pamilya na tutulong din sa atin sa panahon ng kagipitan. Meron tayong mga friendly neighbors. Meron din tayong sweldo nung nakaraan. So, hindi naman problema yon. Yun ang ibig ko sabihin na mas matindi yung panganib na nakaamba sa atin ngayon. Follow up, John. Sir, sa possibility of enhanced quarantine in Metro Manila, sir, consider niyo rin ba yung threshold level ng cases? 140 na as of yesterday. As I said, lahat yun i-consider ni Presidente. That's why tinawag niya lahat yung mga stakeholders para mapakinggan niya lahat ng mga assessment. Itong 2 araw, kahapon hindi masyadong problematic kasi walang pasok. Pero ngayong araw na ito, 3 million ang pumasok. Nagkaroon tayo ng problema. Nakita natin how those being checked, nagbabaan lahat. Siyempre, kumpulan sila lahat doon. Magkakatabi sila lahat doon. Nakita rin natin yung mga jeepney, hindi rin sinusunod. Yung mga bus, may mga nakatayo pa rin. Kaya, we really have to assess kung effective yung ginagawa nating ganitong uri ng very hindi strict na implementasyon. Sir, Sir, on the sufficiency of funds, magkano bale yung funds exactly for testing kits and other protection of health workers? Wala tayong problema sa funds. Gaya ng sinabi na ni Secretary Dominguez, we have sufficient funds. Ganon din sinasabi ni Secretary Wendell, meron tayong pera. Kaya nga nanawagan ako kahapon na kasi merong mga organizations na humihingi ng pondo para daw sa distribution or production ng testing kits na ginawa ni Dr. Raul. Alam po ninyo, maganda ang layunin, pero ang dating sa tao, ang dami ko natanggap na text at daming tawag sa telepono na parang hindi rin handa ang gobyerno dahil ba't humihingi ng donasyon? Yun naman mga humihingi ng donasyon, mga legitimate naman, gaya ng sa UP Medical Foundation. Para sa kanila ho yun, na gusto nilang tumulong. Pero definitely, merong pera ang gobyerno. Itong mga grupo ng UP, gusto nilang tumulong sa atin, kaya humihingi rin sila. In addition, dun sa ginagawa na ng gobyerno.
Sir, magkano lang yung funds for the testing kits yung bibigay ng gobyerno? Hindi, walang problema kung anong kailangan nila Secretary Boy de la Peña because he's the one in charge there. Ibibigay natin. Thank you, Jen. Maricel, pagkatapos si Anjo. Okay. Hi, sir. Good morning. Sir, when you say you will recommend to have a total lockdown, meaning tatanggalin lahat ng exemption including the workers, yung mga cargo, yun po ba yung gusto nating mangyari na i-recommend kay Presidente? Ang tinitingnan ni Secretary Anyo and other members of the cabinet, yung ginawa sa Korea. Korea kasi nag-total lockdown sila ron at na-arrest nila. Naging zero casualty sila. So, yun ang ipipresenta kay Presidente, ang mga pwedeng gagawin at gagawin pa. So regardless of the suggestion, it will be the President who will be assessing it and evaluating it at siya magbibigay ng kaukulang anunsyo kung anong dapat gawin ng gobyerno nito. Kasi ngayon, sir, ang ilan po dun sa mga concerns, ang pinaka nahihirapan yung poorest of the poor. Kasi yung mga middle class naman, they have their savings, Yes. nakapag-stock. Pero syempre yung mga isang kahig, isang tuka, yun yung medyo hirap. So how do we plan to Ayun meron na address tayong, that, sir? hindi ba sinabi nga ng Secretary Bello, meron na tayong programa doon. May programa tayo sa mga mahihirap, yung mga, kung hindi ka magtrabaho, wala sweldo. Meron tayo doon, may programa na si Secretary Bello. How about, sir, the food supply? Hindi natin hihintuin ng pagpasok ng food supply kasi mahalaga yun eh. And most likely, siguro, hindi dapat saraduhan ng mga groceries. Ang palengke, kailangan nakabukas pa rin yun. Even on a lockdown, sir? Yeah, I think even in Macau, hindi nila sinarado yun eh. Ang sinarado nila buong establishments, offices, banks. Pero yung food supply, hindi nila kinat yun. Sir, ano lang po yung masasabi nyo dun sa mga nagkikriticize na instead of military or yung mga police yung nagbabantay dun sa mga boundary, dapat ini-improve na lang yung mga medical capacity natin, yung health system natin? Nako. Ang unang gagawin nga ng militar sa mga polis, ipatupad yung social distancing sa yung restriction on travel. Kahit na anong gawin mong preparasyon sa medical, kung tayo mismo, mga tao, ay hindi nagko-cooperate sa isa't isa, wala rin yon. Tandaan nyo, even yung mga nagpapatest, di ba nag-test negative, negative ka lang ngayong araw na ito. Pag ikaw ay lumabas at sinabing negative ka, pero napunta ka doon sa isang infected or exposed, meron ka na naman. Kaya talagang kailangan pumirmi tayo sa bahay. In Macau, that's what they did. Hindi talaga lumabas ng bahay. Sir, do you also plan, or I mean the government, meron ba silang plano na mag-provide din ng mga free rides to the workers following what happened earlier na parang nagkasiksikan din yung mga trabahante na papasok ng Manila? Yes, parang yung, I remember, hindi ba nung nagkaroon ng strike, meron tayong mga sasakyan para madala yung mga workers. Meron naman tayo. Kaya lahat yun nga pag-uusapan mamaya. Kasi nakita na natin yung mga problema Kung anong dapat gawin, anong maaari pang gawin, anong maaari pang ipatupad, ano pang kailangang mehora na gawin natin. Kasi the main point is we have to stop the virus. And the only way to stop that is to stop ourselves. Kasi tayo may dala. Walang iba. Sir, last na lang. Maybe have your statement about dun sa biglang pag-shoot up ng cases na from 111 naging 140 and 11 deaths. Yun nga ang dapat na i-consider natin. Kasi yung tinatawag nilang spread exponentially, yung isa hahawa sa isa nahahawa sa apat, yung apat, ganun talaga mangyari. So we really have to stop that. Yan ang naging problema natin. Nung nag-uwian yung mga
mga taga rito sa mga probinsya, ayun. Meron na sa Camarines Sur, meron na sa Sampan ba yun? Sa Iloilo. Talagang kailangan i-restrict na natin mga sarili natin. Kailangan magsakripisyo tayo sapagkat ang sakripisyo natin, hindi lang para sa ating buhay, kundi sa ating miyembro ng pamilya at mga kaibigan natin at mga kasama natin. Salamat, Maricel. Anjo, Alexis, tanggap na tayo Basta ang mahalaga, si Presidente ay worried siya sa nangyayari. Kaya ginagawa niya ang lahat upang talagang patayin itong virus na ito, itigil ito. Kaya kita nyo kahit na dapat nasa Davao siya nung 2 araw, nandito siya, pumirmi siya. Ipag-usap lang sa lahat ng mga sektor para ma-monitor niya kung ano nangyayari. Salamat, Secretary. Anjo, Alexis, Joyce, Viber question lang tayo sandali. From Bella Carriaso, nasa na daw po yung pinangakong face mask, even vitamins, wala na ring mabili? From Bella Carriaso. Yung mask, ang alam ko, nag-order tayo ng marami noon. The last time I heard, may mga dumating. Marami kasi ring nangangailangan. Pero nag-order pa rin tayo. Yung mga vitamins naman, may mga pharmaceutical na umaalok. At siguro tatanggapin natin lahat ng alok. Meron nga palang, marami ako kasing nabasa how to destroy or contain to kill the virus. You know, even without me knowing it, ako kasi mahilig sa saging, no? Tapos may nakita ko sa internet, yung saging pala, magandang panlaban daw. Ako kain na araw-araw ng saging. Number 2, naging ugali ko ng mag-gurgle ng salt water. Pag nakakaramdam lang ako ng konting sipon, nag-gurgle ako. Sabi ni Dr. Duque, dating pwede rin daw yun, okay daw yun. Kasi ang una raw na pinupuntahan ng virus, yung throat natin Ang delikado, pag yun ay pumasok sa lungs. Pero kung nandun pa lang, a few days na naman daw naka-standby kung pinapatay na natin, pati daw yung pag-gurgle ng Listerine, nakakatulong. Siguro gawin na natin ito lahat. But constantly we should have to wash our hands. Kanina hindi ako sumakay ng elevator kasi magpipindot ako. Naglakad lang ako pupunta rito. Hanggang ngayon, I am not touching any surface kasi meron din doon sa lahat So kailangan tayo na mismo gagawa ng mga steps to protect ourselves so that we can protect our neighbors. Pati ngayon binibigay sa akin envelope, ayaw ko nang hawakan Kailangan, kumbaga, maging maingat na lang tayo. Secretary, isa pang Viber question from Henry Uri. Baka raw pwede pakilinaw kung bakit kayo nakamask. May problema po raw ba kayo sa throat? Wala akong problema sa... Pero napapansin ko, napapaubo ako. Wala naman akong pero ayoko nang pag umubo ka, sabi ng mga doktor, pag umubo ka, kailangan takpan mo. So at least pag umubo ako, hindi pa naman ako umubo mula kanina, walang tatamaan ng virus na lumalabas sa bibig ko. Kumbaga, preemptive lahat ang gawin natin. Wala namang mawawala sa atin. Lalo na yung, pinapakinggan ko yung speech ng isang Singaporean. Ang pinaka-effective daw, not to be infected, is washing our hands constantly, which I do. Napakadali lang naman gawin yun every now and then. And then, huwag niyong hahawakan ang mukha niyo. Kasi talagang tayong lahat may tendency humawak Kahit anong ginagawa natin, papahawak tayo sa mukha kasi tatamaan yung mata natin, yung bibig natin. Yung mga ganun, maging conscious ka lang. Sabi nga ng speaker even as I speak, unconsciously, I was already holding my face. Kaya tawanan yung audience niya. Kung maging conscious tayong lahat. Okay. Thank you, Secretary. Balikan natin mamaya yung ibang Viber question. Kay Anjo muna tayo. Anjo, Alexis, Joyce, then kay Chris. Hi, sir. Good afternoon po. Sir, kanina isa sa mga observations dun sa mga borders, sir, our authorities are not properly equipped. They don't have masks or even thermal scanners for those, to check the temperature of those coming inside Metro Manila. Sir, is this a matter of delay lang ba or magpo-procure pa tayo ng
yun, sir, necessary equipment for them. Na-delay lang yung mga materialis na, kasi nga, daming kailangan eh. If you notice, kahapon, halos wala eh. Pero ngayon, meron na, kung mga nakita, naka-maskara, naka-gloves. So, lahat sila will be wearing that. As soon as the supply arrives. But sir, by the end of the day, yun ang goal, sir, to cover all those manning the borders. Tingnan natin, kasi marami eh. And sir, another lawmaker is appealing to the executive to impose a policy of regulatory forbearance, sir. Meaning Regulatory what? Forbearance, sir. To stop the deadlines, sir, of for all the requirements, sir. Yung mga deadlines, sir, yung payments of credit cards, mga housing loans, what's the executive stand on that? Palagay ko magandang yun, mungkahi. And I think on their own, itong mga creditors, dapat tingnan nila ang sitwasyon ng bansa ngayon. On their own, they should do that. The government can impose that, pero wag na sila mag-antay doon. Para, kumbaga, bayanihan tayo lahat ngayon. Lastly, sir, si Kong Joey Salceda is also proposing 1 week work stoppage. Kasi ang observation niya, sir, clearly what's happening right now with the community quarantine is not working. Kasi yun nga, sir, meron kayong mga clustering of stranded passengers sa borders. Is that one of the options? Lahat nga yan, i-consider natin. Kaya di ba, total lockdown nga ang isa sa mga options. Tingnan natin lahat. Basta lahat ilalagay sa mesa kay Presidente, and then we will discuss. Then the President will decide. And decisively, he will. Thank you, sir. Salamat. Alexis? Secretary, while we are having problems with face mask, and then here comes DFA Secretary Locsin saying some of the protective equipment, including face mask, are stuck daw in the Bureau of Customs. Nakatenga lang siya doon, hindi siya gumagalaw, hindi siya nare-release. Sinabi ito ni Secretary Locsin sa kanya. We are now calling the Commissioner of Customs to release it immediately. Kung yan lang ang problema. Baka meron lang requirements silang inaantay. Pero we will urge him to facilitate the release of these supplies. Okay, kasi nabanggit niya yung China daw concerned, yung ibang items perishable, pag daw walang clearance, hindi siya gagalaw, mas stuck siya doon. Okay. Isa na lang clarification, Secretary. You mentioned about a total lockdown. Ang klaklaruhin ko lang po, how is it different from yung existing quote-unquote community quarantine na nangyayari ngayon? Kung ang magiging model mo, Macau, ang total lockdown would be closing of all establishments. It would mean also walang pasok, lahat. Kung baga lahat kayo nasa bahay. But there are certain exemptions. May exemptions ba? Sinabi nyo kanina yung food. Hindi ko alam kung hindi ko alam kung magkakaroon na ng total lockdown. Yun lang ang gusto ng iba. Titingnan natin, depende nga We will have to study, evaluate, and the President will decide. But I suppose yung mga vital supplies, exempted pero yun. Definitely, yung entry ng food, hindi natin pipigilan yun. Yun ang mahalaga. So work stoppage kasama po doon sa total. Most likely, kasama yun. Okay. Siguro yung mga groceries, siyempre, open mo rin yun dahil kailangan din ng tao. Ang magiging problema lang, kailangan isa lang ang pupunta ron. Okay. Kasi Salamat po. Puro lahat na naman pupunta, di gano'n na naman yun. Salamat, Alexis. Joyce, please. Mike. Then, Chris. Sir, ang Presidential Security Group naglabas ng official statement today saying that no-touch policy to the President is strictly enforced. This time, susunod na po ba si PR0TEKDAD0 given na ito na yung circumstances ng COVID-19 sa bansa? Ang gagawin natin mamaya, we should be 6 meters away from the President during the meeting. But if the President insists on shaking hands with cabinet members, papayagan pa ba yun? Hindi, Susunod alam mo na kung ba siya? malayo, hindi na. Si Presidente naman, pag pupunta sa upuan niya, dadaanan niya, kumakamay siya. Pero kung dati ng ganyang kalayo, diretso siya sa upuan niya, wala yan. So kahit gusto niya, he will be prevented from doing so? Tsaka kami mismo lang, Mr. President. Kayo na po mismo? Lalayo na kami. Cabinet members? For his security and safety. Okay. And then, sir, kanina din may press conference ng Department of Agriculture. Apparently, may isa pa tayong problema, bird flu. Meron na rin pong case dito sa Philippines and sabi ng DA there could be possible human transmission.
is the government ready to address this alongside the COVID-19? Yes, lahat yan ng mga problema natin. Naka-establish ng mga protocols natin yan. Dahil yan namang swine problem na yan nung ilang linggo na yan Sir, bird flu, another... bird flu. Kahit na anong klaseng problema, ready tayo dyan. Pinagandaan na natin lahat yan. So wala tayong choice kung hindi salubungin natin at gawa natin ang paraan. So kahit sabay-sabay na, sir, we have ASF, bird flu, COVID, kaya naman. Alam ka namang wala tayong gagawin. Siyempre, lahat yan. Kumbaga, sinusubukan tayo ng tadhana. We have to rise to the challenge of the times. Can we guarantee, sir, na this will not be a bigger problem like COVID, yung bird flu? Lahat yan, we will address the situation. Sige, Sec. Thank you. Thank you, Joyce. Chris. Sir, Yes. marami na pong mga cabinet officials ang nag-COVID test and then naging negative po. Kung tama po ako, sinabi niyo po kanina na negative, pero kapag nakihalubilo sa iba, posibleng maging Correct. That is positive. precisely why they're continuing the 14-day quarantine. Okay, sir. Kasi hindi ka nakakasiguro. Okay, sir. Ngayon, okay ka. Paglabas mo, meron na naman. Okay, sir. Sir, kayo po, sinabi niyo na healthy naman kayo. Gumagamit kayo niyan. Para lang po masiguro na fit and healthy po kayo sa pagsaserve po. Willing po ba kayong magpa-COVID test po? Ang sabi ng mga doktor, huwag kang magpa-COVID test nang wala ka naman nararamdaman. Kasi, inaagawan mo lang yung dapat na itest ngayon nga, nakaabang, kumbaga priority. Kung wala ka naman nararamdaman, mag-self-quarantine ka lang. So, sir, masasabi niyo po sa amin na wala po kayo nararamdaman and healthy po Wala. kayo? Definitely wala. Kasi maingat nga ako Kahit na yung pagpa-interview, nang in-interview ko ng CNN, biglang paglabas ko, there was a horde of millennials na gusto magpa-selfie. Hindi ako nagpa-selfie na katabi nila. Sabi ko, selfie lang ako pero sa likod ninyo ako. 1 meter away. And payag naman sila. Puro lang sila. Kailangan talagang, gawin mo na rin yung dapat mong gawin. Thank you po. Salamat. Pia, bago sa'yo, barber question muna, Secretary. Yun nga sa mga by the way, di ba ang daming pinto rito? Ako ayokong magbukas ng doorknob nang walang tissue paper ng kamay ko. Yeah, kasi nandun lahat nga Ito nga ayaw kong hawakan Kita mo, lumalayo ako sa mikropono. We have to be very conscious because we are protecting not only ourselves but yung ating kasama. Secretary from Philippine Daily Inquirer. Yes. Kay Leila Salaveria. There are reports that some medical staff have been placed under quarantine, while other hospital staff are overworked. Does the government plan to bring in more health workers from outside Metro Manila or implement emergency hiring of health workers? What are its plans to augment or support the health workers? Lahat nga yan, kasama na yan lahat sa pag-uusapan mamaya kung anong dapat natin gawin. Dahil talagang may na-expose sa mga health workers, whether we like it or not. Talagang kasama yan sa pag-uusapan kung anong dapat gawin natin dyan. Thank you, Secretary. Balik tayo kay Pia. Sir, paki-explain naman po, ano po yung pinagkaiba ng enhanced community quarantine sa community quarantine na ini-implement ngayon, sir? Hindi ko yata alam yung enhance. Saan magaling yung enhance? Kayo, sir, Baka ibig lang sabihin mahigpit, mas mahigpit. Kaya ngayon, may quarantine nga tayo pero hindi natin na-implement yung social distancing. Dun sa lockdown proposal, sir, could you clarify? Kasi dalawang bansa yung sinabi niyo, sir. Ano? Yung lockdown proposal, ano po bang model ang tinitingnan po natin? Model Siguro yung ng sa South Macau. Korea or Macau? Because you said South Korea Yung kanina. Macau yata, kasi zero casualty ang Macau Ang Korea, hindi naman zero casualty. 45 days na yata silang walang confirmed case. Sir, Yun din ang inaano ni Secretary Anyo. At saka ang feeling ni Secretary Anyo, he was telling me last night, marami siya nakakausap ng mga kababayan natin. Mukhang gusto na silang magpa-lockdown sa bahay nila, ayaw na nilang lumabas. In fact, may mga workers, kanina nagmo-monitor ako, na ayaw pumasok, pinipilit ng employer.
takot na takot siya lumabas. Kaya tinanong ko, anong gagawin niya? Sabi ko, huwag kang pumasok. Bahala na kami sa employer niyo, kakausapin namin. Kasi buhay mo nakataya eh. Another question, sir. Sir, at what point will President Duterte call for help from China? Kasi nabanggit niya po yun yung last public In fact, pronouncement niya. I don't know kung legit yung nabasa ko kanina na meron ng dumating na mga experts from China. May nabasa ko kanina sa internet. So anyway, they're offering their help. Basta lang magsalita lang daw tayo. Nabanggit po ni President Duterte na sumulat sa kanya si President Xi Yes. Jinping. Could you tell us the contents of the letter, sir? Anong yun na. klaseng tulong? Siyempre, nag-i-express siya ng sympathy sa nangyayari sa atin. Vice versa, ganun din naman si Presidente. At sabi ni President Xi, kung ano man ang kailangan mo, just let me know at tutulong kami sa inyo. Sabi naman ni Presidente, thank you. Sana hindi makaabot kami dyan, kaya namin sa ngayon. Pero kung makarating kami dyan, gagawin ko. Sabi niya kay Ambassador. So at what point, sir, yung reckoning? Ay, hindi nga natin, alam mo, depende siguro. It's the President's call. Siguro pag nakita ni Presidente yung talagang kailangan na, talagang hingi na tayo ng tulong. And you must remember that there is a call from the UN Secretary General na lahat tayo, all countries must be cooperating with each other. It should be a united fight against this deadly disease. Which means that we'll be helping each other in terms of funds, in equipments, lahat. In technology. Kumbaga worldwide ang tinatamaan. Sir, last na lang. Sir, are you considering holding virtual press con? Lahat yan, in the next i-consider week? natin. In fact, ginagawa na nga ng mga studio yan, di ba? Yung guest, nag-Skype na. Huwag na nga Skype. Okay na yung boses lang ang naririnig, okay na yun. So, sir, isa yun sa tinitingnan I niyo? was hoping nga, meron dito, merong mirror dito. Pero wala pala. Pero okay na rin yung distancing natin, social distancing. Pero in the meantime, sir, itong ganitong klaseng setup muna or are you looking at... Ako, kung ang suggestion ko yun na, yung sinasabi mo. Virtual. Oo, gano'n na lang tayo. Thank you, sir. Maraming salamat, Pia. MPC, tanggap muna tayo ng dalawang Viber questions. From Heidi Sampang. Secretary, meron daw pong mga UV Express sa Novaliches na... Meron daw pong mga UV Express sa Novaliches. UV. Sa Novaliches na dobleng pasahe ang singil kasi lugi daw sila sa biyahe. Dahil limited ang allowed number of passengers, ano po ang aksyon ng gobyerno sa ganitong klase ng reklamo ng mga commuters? Gagawa natin ng paraan. Hindi po pwede yung we will take advantage of the situation. Lahat tayo dapat magsakripisyo. Kaya nananawagan tayo dun sa mga drivers na ganon. Huwag nyo namang pahirapan yung mga pasahero ninyo. Another Viber question from Rosalie Co, Secretary. Ano po ang posisyon ng Malacanang sa mga panukalang ito para po maging assured ang pakiramdam ng mga manggagawa at maliliit na negosyante na lubhang maapektuhan ng quarantine? Financial support gaya ng pagre-release ng maaga ng 13-month pay, moratorium sa rental fee, pagpapaliban ng 1-month bill payment sa mga basic utilities gaya ng kuryente at tubig. Lahat ho yan ay ilalagay natin sa lamesa mamaya at si Secretary Bello meron na siyang priniparan na sistema para tugunan ang ganyang mga kalakaran. Maraming salamat, Secretary MPC. Dana.